Pursigidong maunawaan ng 14 na barangay captain sa San Simon, Pampanga ang pagpapaliwanag ni Dr. Flor Sapanta, hepe ng Pampanga COVID-19 Center hinggil sa 7-day COVID Care Medkit na ipinamahagi nitong Lunes, August 23. Laman ng kada supot ang medical supplies na tatagal ng 1 linggo para sa mga COVID-19 positive patient na nagpapakita ng mild symptoms. Isang pakete po ito na naglalaman ng 5 gamot at 2 vitamins para sa mga may sintomas ng COVID-19. Good for how many days? Good for 7 days po ito. Yung mga may sintomas po, gaya ng ubo, lagnat, sipon, o pananakit ng katawan at pagkawala ng panlasa o pangamoy. Dito nakasilid ang reseta na mababasa ang paraan ng pag-inom ng kada doses ng gamot. Sa loob ng 1 araw, 5 beses ang medicine na oral intake ng isang pasyente. 2 beses sa almusal at hapunan ang 1 tableta ng Cefuroxime. 500 mg ito at 1 tableta ng prednisone at vitamin D3. Habang sa tanghalian naman ang azithromycin. At dito mayroon din 1 banig ng paracetamol para naman sa lagnat. Base ito sa prescription ng pulmonologist na si Dr. Aiser Sugay, nakatuwang ng Pampanga Provincial Health Office. Ilan umano sa mga gamot dito ay hindi mabibili over the counter. Ito pong 2 antibiotics na to, hindi po sila over the counter, yung azithromycin at saka cefuroxime, pati po yung prednisone po. Yun pong prednisone ginagamit naman para mas gumanda po yung buga ng lungs po natin. Dahil sa pagkapuno ng mga pasilidad sa lalawigan, pansamantalang nananatili muna sa isolation facilities ng mga munisipalidad o barangay ang mga pasyenteng may mild symptoms hanggang magkaroon ng bakanteng COVID bed para sa kanila. Ayon kay Dr. Sapanta, halos punuan na ang nasa higit 100 bed capacity sa Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital o ang COVID-19 Center ng Pampanga at maging ang extension nito sa New Clark City na may higit 200 bed capacity. Ang mga programa umanong ito ng probinsya ay hindi para itulak ang gamutan sa bahay kundi para maagapan lamang ang mga kabalin na mula sa mild symptoms ay umaakyat sa kaso ng severe case. 11,000 medical kits ang inihanda ng provincial government na inilaan sa 2% ng populasyon sa kada barangay. Pananagutan naman ng barangay official ang handling ng mga gamot at direct reporting ito sa Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sakaling magkulangan ng supply kada linggo. The barangay captain will be doing the reporting of the utilization of this one. Tapos isasubmit po sa ABC President. The ABC President will then submit every Monday po kay Miss Angie Blanco dun sa yung report po, and then makikita naman po doon kung ilan pa yung natira sa kanila, kung ilan pa yung hindi nagamit, and then the government po will replenish naman po. And then eventually kung talaga pong maging maganda po ang programang ito, ibababa na rin po sa LGU po ito. Pabor naman dito si San Simon Mayor Leonora Wong sa estratehiya na idediretso na ito sa barangay level. Bukod umano sa na-offload ang Municipal Health Office, paraan din ito upang mas lalong maging accessible ito sa mga target ng Provincial Health Office na mga taong may sintomas at nagpositibo pero takot na magpagamot. Maragulyang ginhawa kaya kami mapanatag kami look dahil kitang ewa ng gov. Lalong-lalo na yung aldo ngayon, hindi na nung panulo. Diniretso na nakareng kapitan. Banta itang distribution, mas valuda. Mas buri kung diretso ka rin kapitan, banta itang karerang responsibility, erang ang bibigyan LGU. Para kay ABC President Konsehal Randy Flores, ang programang ito ng Kapitolyo ay makapagdaragdag ng lakas ng loob sa mga may sintomas na kabalin para magpatingin sa doktor. Lalo na ngayon na nauuna ang takot dahil sa mahabang pila sa mga medical facility sa probinsya. At nung kanyang governmental hospital, line up ya pa mo. Nung mag-walk-in na ka man, ala namang makaredy ka agad na admission. Ma-isolate na pa mo karetan tent na makatambak la rin pasyente, which is may mga sintomas na yan. As of August 22, 2021, 116 ang bilang ng mga aktibong kaso sa San Simon, habang 4,996 ang aktibong kaso sa Pampanga, matapos makapagtala ng 424 na bagong kaso. Paolo G. Santos, CLTV News.